mga kadyam, welcome back sa channel namin. I'm Jay. And In Mel, today's video, gagawin po namin ang Fudgee Barr Cake Cake No No Bake. Bake. So, bago po natin ito umpisahan, kailangan mahal, na po namin kayong mag-subscribe sa YouTube channel namin. I-click nyo na rin po yung bell button para maging updated kayo sa mga video na i-upload namin. yeah! So, what are we waiting for? Let's start! Sana po natin gumawa. Chining, chining, chining.
ka-jam, tapos na po natin gawin ang Fudgee Barr cake. Sa... Na-rep po namin siya ng 1 oras. Ito na po ang kanyang finish product. Yes! Basta po man. Dumikit. Dumikit yung mga KitKat. Kain na po. Hahatiin na po namin to. Chirin! Charot. Tingnan po. So, ano po yung side ang gusto mo? Kasi, dalawang side po yun, di ba? Yung nakita niyo po na ginawa namin. Yung kabilang side, KitKat. Yung kabila ay may toppings na KitKat. And yung kabila ay may toppings na Kize. Medyo malambot siya. So, uunahin ko po yung KitKat. KitKat. Ang kisses. Ang sarap niya po. Yung kinain ko is yung may KitKat na toppings. Ngayon naman yung may pieces. Sarap. Pwede siya pang regalo, sa anniversary, surprise, gano'n kasi madali lang siya gawin, madali lang hanapin yung ingredients, and mura pa siya. Hindi, kapag bumili kasi kayo ng cake, aabot kayo ng 300, 400, eto, nasa 100 pesos lang yung ginastos namin, di ba po? Tapos ang dali-dali niya pagawin. So, ayun mga ka-jam, dito na po namin tatapusin ang video na ito. Kung nagustuhan niyo po yung video na ito, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. I-click niyo rin po yung bell button para maging updated kayo sa mga video yung i-upload namin. At kung meron pa kayong any request, i-comment down nyo lang po sa baba. At we will try our best para magawa po ang comment na iyon. So, dito na po namin tatapusin to. Maraming salamat po. Maraming salamat. Bye-bye. Isang salamat lang po. Maraming. Ang dami-dami naman po. Maraming salamat po. Uy! Isang salamat lang po. So, goodbye. See you on our next video, mga ka-jam. Opo, isang salamat lang. Thank you for supporting us. Palaki na palitan. Thanks.